by an external force of 30 Newton. Dahil the force, ang angle between the force and the horizontal plane is 63 degree. So we have the mass of the block, the applied force or the external force, and the angle between force and the horizontal plane which is 63 degree. Ang pangutana, what is the block's acceleration and what is the normal force? So, unsa man ni siya nga newtons nag-accelerate pa ng block? Nag-accelerate, ginangayon siya acceleration. So, kani siya, since nag-accelerate na itong object, this is an application of Newton's second law. Newton's second law of motion. So, note that according to Newton's second law of motion, ang summation of forces along x and along y is equal to m times a. So, for fx and ax, for fy, m a y. So after identifying which law applies to the situation, identify tayo nato ang forces nga gaak sa atong block. So in this case, natay given nga kani siya nga force, mani siya external or applied force. So aside what are the forces acting on the block? Normal. Natay normal force kay naamit siya sa surface. So napay normal force directed upward. Then aside we also have weight directed downward. So kung atong i-draw ang free body diagram niya, we have this is x-axis, y-axis, natay normal force nga nasa positive y-axis, then natay weight nga nasa negative y-axis, then atohang external or applied force is located at the asang quadrant? Second quadrant. So since ito ang applied force is the second quadrant, which is between positive x and negative y, so i-project na ito ang iyahang x and y components. So natin ito ang fx, dahil natin sa positive y ito ang fy. So if we try to sum all the forces along x, what are the forces along x? So kanila isa lang, fx. So equals max according kay Newton's second law man. Dahil i-add na po natin ng forces along y. So along y we have 3, fy, normal, and weight. So saan pag-add? Yan, i-add lang natin ang tulo. So positive, kung na siya sa positive y, so positive my plus n minus w equals May. Pero kung tanawin na ito ang motion sa object class, tara siya sa x-axis, wala man siya nag-move along the y. So kanina class, kanina ay din equate natin siya sa 0. Yung motion, nakaraman sa horizontal, wala man siya motion along the y. So equate natin siya sa 0. Then, ang pangutan na unsay acceleration sa block. So what is A? Kung saan pagkuha sa A? To solve for A, dapat makuha sa nato ang EX gikan sa first equation, dahil EY sa second equation. Then ang magnitude din sa A is equal to EX squared plus AY squared. So since ang AY na-identify naman nato nga 0, kay wala pa siya acceleration ng Y, so ito na lang i-solve is ang AX gikan sa equation number 1. So to solve for AX, gikan ani. So ano siya, AX is equal to Fx over M. Nakuha? Fx over M lang. Then ang Fx is in terms of katong given na force and theta, Fx is just negative na F, di
di ba? Kaya naman siya sa negative x, sa negative di ay, nakalimutan sa negative. So, negative fx over m. So, negative f times cosine of theta over m, where theta is atong given na angle na 63 degree. So, this is equal to negative of 30 cosine of 63 degree divide katong given dayon nga m nga 5 kilograms. So, natay acceleration AX nga negative. Ano negative? May na siya sa Kaya ang iyang motion padulong sa negative x-axis. So, 30 cosine 53 divide 5. So, ang result is 0.72, tama? M over S squared. So, the magnitude. So, therefore, ang magnitude sa acceleration is equal to AX squared na negative 2.72 squared plus 0 squared. So, magnitude is positive 2.72 M over S squared. So, next, what is the normal force? Negative, positive ang magnitude. So, question. So, proceed ta sa normal force. How do we solve for the normal force? So, to solve for normal force, dili ta sa equation number 2. So, sa equation number 2, we have Fy plus n minus w equal to 0. 0 kay ay is equal to 0. So, from here, isolve na ito ang normal force n. Transposing w to the right, so pa-positive siya, dahil may minus ang Fy. So, ang w is just mass times gravity minus Fy na F times sine of theta. So, m is 5 times 9.8 minus 30 times sine of 63 degree. So, ang n is 22.27 ang answer sa book. Dapat 22.27 sa inyo ang makuha sa calculator. Newton. So, mo na siya normal force. So, ang mga equations, magikan rin siya sa katong sa Newton's laws of motion. It's ato ang free body diagram. So, maura na siya. Di ka sa tataman din. I-discuss na ito. Kunya ang work